Mahina, lakasan nyo. Lapit man na lang, lapit man na lang. Okay na, malakas oh. Ano kay Ube? Sasabay si Ina dyan eh. Ina, bilis. Sabay ba, dali na. Yan na, yan oh. Kaya na, Ina. Pag-chorus si Ina eh. Ina, Okay, Ina. dali, si Robert. Ayan oh, ayan, sige na. Ina. 1, 2, 3, ayan na. Ayan oh. Gangnam Style. Dali na oh. Kasi mama. Video mo. Ina, doon ka lang, Ina. Oo nga. Wala ka pinagpansin dito, Robert mo. Gangnam Style. Ina! Ito ka! Huy, ano ka ba? Discounter mo ko ah. Si Ina, ayos sumayaw eh. Gangnam Style. Ganda rin Ina sana eh, simula pa. Okay na, Ina eh. Ayan pa si Aiza oh, sasayaw pa yan oh. Kailan? Sayo mo nakatingin oh. Sayo, dali. Ayaw lang. Sayo ni ate. Sayo ni ate ah. Oh, dali. Si Ina, ayaw pa. Tapusin mo Ina. Ina, dali, sayo mo si Tito Robert mo. Pas kayo, galing mo sumayaw eh. Oo nga. Dali na, Ina. Nanood kami, Ina oh. Dali. Dito ka namin. Hakoy? Ano? Hakot? May hakot? Ito, si Eliza na lang oh. Ayun na, alas na. Grabe ka, hawak niyo akong... Wala pa eh, ayun na. Ina. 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 Ito si ate. Ina. Ina si ate, si ate. Ayun na, Sina. 1, 2. Wala mo si Ina. Hello si Ina. Yun oh. Ano natawa? Galing! Ang galing! Kailan Ang siya galing mo? ate, oh. Sa sayo din, oh. Ang galing ate,